another day, another task. For today's video, we're going to pick up a mulberries. May mga mulberries kami dito sa aming yard. Yan guys. So, we're under the mulberries. At meron tayo ditong guys. Ang dami naming mga prutas. Sana all. Wow! May grapes kami dito. Ayan, ang grapes. Daming bunga ang grapes namin. It's a lot. At saka yung may cherry kami guys. Yan ang cherries natin. Pero sour cherry siya guys. Yan, nagkapulaag mo na din ha ang mga sour cherries natin. Pero yung ating grapes, look at ang grapes natin. Ang daming bunga. Abundant ang bunga ngayong taon na to. Super! Ang dami guys. Ayan oh, look at that. Kita nyan, maliliit pa sila. Oh, look. Look. Oh, diba? Kita nyo yan? Ang daming grapes. At ito naman is apples. At ito yung pinatawag ko sa inyo na mirabili or it is kolkodos. Yan guys, kolkodos yan. Yan doon. Pag nahinog siya, yung kulay ng bunga niya ay yan ang kulay ng kanyang bunga. Red na siya. So ito masarap siya kainin kasi asim-asim. Pwede mo siya tosluan ng asin. O diba? So, patuloy na tayo sa ating task for today ay mangunguha tayo ng mulberries. But anyway guys, manakuha na kami. Look at this. Sharing. So ayan ang mulberries natin. O diba? Ang dami. But marami pa talaga siya doon sa taas. Kaya ngayon, aakyat tayo. Okay? And the monkey is already going on the tree. Oh, it's a lot here. No, take. Malangaw. Hulog ng langit. Ang dami, akyat ako sa taas. Kaya give me that one. I want to do it. Yun, ang hirap. Cool. Ayan, see. Look at that. Ang aking turtle na husband with mulberries. Charing, nagpa-cute. That's already ha. Hulog-hulog. Sa matindog ko. I'm gonna stand up. Kinuko ko. Ang hirap ng ating sitwasyon. Is it no? Ay? Panguhaon na lang sa kasi how to take. If it's new. Aray ko! Ay! Huh? Naano ko nito? Dubot mo yan ang pirahon doon. Dara ko doon. Here it's a monkey and they catch her. She's stealing mulberry. The monkey. Ow. Lupad. Bang.
So this part here, ang dami talaga sa taas guys. Look at this. So mangunguha tayo. Ayan, kita nyo ba yan? Tsaka yan. O diba ko, nahulog siya. Sensitive kasi siya guys. It's very easy to remove. Falling down. Lalo pag medyo ripe na siya. Yeah. Ayan, okay. Tapos ihulog natin sa ulo ni darling. Ayan. Hold on, love. Check, 1, 2, 3. Ah, nahulog. Yun lang. Daong guys, over the tree sa root. Andito na po tayo sa pinakatuktok ng puno ng mulberries. So, maganda rito mga guys kasi it's very big ang kanyang mga bunga. Tsaka super dami talaga guys. Makakapili ka o kaya nalilito ka kung anong kukunin mo or uunahin mo. That's only lang kasi guys, it's very sensitive. Madali siyang mapitas. Like this, so tingnan mo. See? Ang laki niya guys, oh. Super laki. So try natin tikman. Walang hugis-hugis. Super tamis. Yummy, matamis siya. Sweet. Ito siya. Ito yung just ano pa, going to ripe. Ayan siya. Tamis-tamis siya na maasim-asim. Mga ganito. Pero masarap. Mas gusto ko siya. Tapos crunchy siya guys. Diba? Yummy. Yan. Diba? Ang dami. Ayan o. Diba? Tingnan nyo guys. Ang daming hinog. Ang daming hinog. Pili ka lang kung anong gusto mong hablutin. Ayan, ayan o. Doon sa taas. Tuktok pa niyan. Tuktok. Marami doon. See? Look at this. Pili ka lang talaga kung anong gusto mo. So, nagpakuha ako ng plastic ng aking darling. Paano ba yan? Charin. Yes, you do like that and I'm gonna throw. You cannot. You roll it. You could not. Bada. Sige. Up. Chiren. Para-paraan lang to mga Inday Dodong. Para hindi tayo mag-ano na lagi ng mga ano. No. Bigyan. Ang hirap mag-ano ng basin dito magdala sa taas. Mabili ko plaza. So just take a plaza. O diba? So mamaya kita-kita tayo kung kailan yun mapuno. So say it in Lord. These are the one we got her. Excited siya. That? Marami sa taas, we have a lot up. Yes. But it's too much tall. We could not gather. Super tall. And nasira ng aking ano, my skin is already broken, damaged. Because of that tree is very rough and if you scratch a lot of thorns. And they have here, ito a lot. It's all, yeah, from the, so yeah. These are all the one we gathered. Yes. Yes. So, Super sarap. That one. well, see where's that dog? Chichi! Wolfie! Wolfitza! Unde? Nu știu unde s-a dus. Chuchu! Haide! Sit! Haide, I'm here!
Vine, hai, hai. Hop, Nico vine. Dali. Tata, you want to eat? Mommy wants to eat. You want? You want also to eat, Mommy? So guys, I'm gonna show to my dog how I eat this mulberries. Don't hide there. Come in front, mommy. Mommy, right? Ah. Ah. Hey, Buna, Mommy. Brush it off. You want also? Oh, Who's a dog like that? det är kapo meu. What an interesting dog. Thank you for watching. My dog is eating also mulberry. Yes. Bye.